Formal na nagdeklara na sasabak sa kauna-unahang parliamentary elections sa susunod na taon ang partido ng Moro National Liberation Front, Miswari leadership, ang Mahardika Party. Mahar na ibig sabihin ay great at Dika naman ay ibig sabihin ay creation na kung susumahin ay great creation. Lunes, June 24, formal nang naisumiti sa Comelec BARM sa Cotabato City ang petition for accreditation at manifestation ng grupo. Pagkatapos nito ay nagtipon-tipon kasama ang mga supporters at orientation para sa mga magpapatalang miyembro na isinagawa sa isang mall sa Cotabato City. Ang MNLF did not start. It continued yung sakripisyo ng mga ninuno natin. Ang MNLF and now Mahardika Party as a political vehicle, ang ipaglaban niya tatlong bagay. Madali maalala, mahirap panindigan. Marami ang nagsasabi na dito, hindi lang dito sa BAR, kundi sa buong Pilipinas, kailangan meron kang 3G, no? Guns, guns, and gold. Lalabanan po namin yan. Kayang-kaya namin yung lalabanan. Lalabanan namin yan sa pamamagitan ng pagmamahal. Lalabanan namin yan sa pamamagitan ng consultation, pag-appeal ng unity. Hindi po kami lalaban sa gera kasi tapos na kami dyan. Ayon pa sa grupo, sa kasalukuyan ay may 25,500 na miyembro na sila. Nakaangkla umano ang kanilang mga advokasya sa mga naging adikain ni MNLF Chairman Nur Miswari, tulad ng tuloy-tuloy na kapayapaan, paghilom sa mga sugat ng digmaan, gobyernong may puso at nagsusulong ng kaunlarang may konsensya at pangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan. Bukas naman daw sila sa alyansa o koalisyon sa ibang partido, katulad na lamang ng MNLF SEMA leadership na may sarili ding partido na Bangsamoro Party o BAPA. With our political parties, we are very open to collaboration. Because sabi ko nga, we are for solidarity. Now, question, is there informal negotiations, formal talks regarding that? Wala pa po. Wala pa. So yun po ang sagot namin. The two MNLF, can they be united? Well, that is a possibility. No? We are open to all possibilities for solidarity, lalong-lalo na sa mga kapatid namin, yung Papa. We are open. We don't know how many from Mahardika will be there. It will be another layer, another round of negotiation, another round of convincing, but only for the 80. So hindi po tao ang mag-vote sa Chief Minister. So when we campaign, we have to focus on securing the seats first. And I actually want to also augment yung about how do you convince the people to vote, not just for Mahardika Party, but actually to vote. Kasi ang daming membro ng MNLF, ang daming membro ng MILF are still yet to register. Ang Mahardika ay may 7 kaalyadong parliament members sa Bangsamoro Transition Authority, kabilang na ang 2 anak ni MNLF founder Nur Miswari. Sa ngayon, mas ikinakampanya umano ng grupo na mapalawak pa ang kalaman sa BARM elections, registration ng mga Bangsamoro voters at masiguro na makakaboto ang mga ito sa darating na halalan. Mula sa Cotabato City, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe